Share ko lang modus ng scammer. Ang gagawin lang nila ay gagawa sila ng Facebook account na nagpapanggap na foreigner o di kaya mayaman. At bigla na lang silang nagme-message. Maya-maya ay gagawa sila ng kwento tungkol sa buhay nila na sila silang mayaman at naghahanap sila ng pwede nilang matulungan. So naikwento ko na rin nung nakarang araw na may nag-message sa akin na ganun. Tapos pinatulan ko na lang at nireplyan. Ngayon sa sinabi niya sa akin na bibigyan daw niya ako ng pera. At bigla na lang hiningi ang Gcash number ko para daw padalhan ng pera. At dahil sa alam ko ay sa itong scammer, sinabi ko na lang sa kanya na wala akong Gcash account. Sinabi ko na lang sa kanya yung Gcash account na lang ng tindahan para doon ko na lang i Cash out. Pero sinabi niya na hindi daw pwede. Kailangan ko daw gumawa ng GCash account. Ang ginawa ko lang ay binigay yung GCash account ng kasama ko. At pagkatapos ko na ibigay ang number, ay sunod naman ang hiningi ng scammer ang OTP. Which is pagkatapos may bigay yung number, yung kasama ko ay may nareceive siya na OTP galing kay GCash. Sinabi ng scammer, kailangan nila yung OTP para maipadala yung pera. Pero once na ikaw yung papadalhan ng pera or yung GCash number mo, ay hindi na kailangan ng OTP yung number na papadalahan. Ang ginawa pala ng scammer ay sinubukan niyang ilag in yung GCash account ng kasama ko. Since hindi alam ng scammer ang password or pay ng GCash account ng kasama ko, ay sinubukan nilang e-reset. Kaya nakaka-receive yung kasama ko ng OTP galing kay at kung may mangyari sa inyo na ganito na hihingin yung OTP galing kay Gcash ay huwag na huwag nung ibigay. Kasi once na ibinigay mo yung OTP ay pwede nilang palitan yung PIN or password ng inyong Gcash account. Kaya kung may hindi kayo kakilala na hiningi yung Gcash account mo at OTP, ay suggest na i-block na kaagad at huwag mo nang replyan. Pangalawang modus ng scammer ay ginagaya nila yung Facebook account ng sikat na vlogger. At magpo-post sila na mimigay daw sila ng pera. O di kaya, magpo-post sila ng tanong at once na mag-comment ka, ay doon ka nila message Sasabihin na tama ang iyong sagot. Sasabihin nila na nanalo ka at ihingin yung Gcash account mo para doon ipapadala yung frame nyo. Kaya kapag ganito, naakala nyo ang sikat na vlogger ang may message sa inyo, check nyo muna yung profile niya kung may blue badge, o di kaya yung kung ilan na yung followers nila. Karamihan kasi sikat na vlogger ngayon ay million followers na sila. Kaya kung nag-message sa inyo na hindi nyo kakilala, o di kaya nagpapanggap na sikat na vlogger, check nyo muna yung profile nila kung legit or ginaya lang yung profile ng sikat na vlogger. Kung magustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.